Pero kukunin ko na rin yan sa budget. Naantay ko lang po ang din na yan. Kasi yan. Kung 50 bilhin sa aling mo na wala tuloy yan lang sa 50. Baka yung ilang. Hindi. Viernes kasi kahapon nito. Ang daming ano. Ito no sa isang lalaki ka na. Kaya dito na galing dalawa. Pababa ko na.
Dalawang malaki.